Mga toy, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe na kayo, click the subscribe button at hit nyo na rin yung bell notification para okay na okay tayo mga toy. So hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Jana Bay. So ngayon, nandito kayo sa channel ko. Yan. Welcome back after so many weeks without vlogging. Ito ngayon ako mag-vlog ulit. And this time, magre-review ako ng isang product na pinurchase ko sa Lazada. So yan. Ito yun. Ito siya. The clip-on collar tie mobile phone lavalier microphone for iOS, Android. Ayan din siya. So, i-unbox natin siya. Actually, nakuha ko siya nung Friday morning. It almost 2 weeks before I got this package from Lazada because in-export pa siya from China. So, kudos for, gusto ko lang mag shoutout kay Kuyang Delivery Boy kasi nahanap niya yung lugar namin na pagkasukal-sukal sa, residential area kasi ito wala kaming number, parang mahirap para sa isang mahanap yung lugar namin. So thank you Lazada. So ito na, we'll unbox this. So yan, comes with this package. Ito naman. Ayan. Okay. Yan. Meron siyang bubble wrap sa loob. Nakadikit yung bubble wrap sa loob. Hindi katulad ng ibang package na nakahiwala. So, very safe siya. Kahit anong kaloob na gano'n. Hindi siya kahit ma-fragile siguro yung yung item na bibilin mo yan. So, ito. Very safe. Yung ziplock plastic na may QR code. I don't know para saan yung QR code, so ikaw lang. Ikaw lang para saan yung QR code, so buksan na natin siya. Yan. So yan, meron siyang ganyan. Parang maliit na bag. Yan. May etchos na ganyan, ipitan. Leather siya. Ito na yung item. Ito yung mic na maliit. Pinurchase ko siya kasi parang kailangan ko siya. Pangat kasi yung audio ng phone ko. Minsan mahina yung dating ng sounds sa cellphone. So, that's why I purchased this. Para daw to sa mga nag-i-start mag-vlog. So, yun. Testing natin siya ngayon. So, I will do some test para matest talaga natin yung quality ng audio kung gumagana ba siya or hindi. So yun, isasakta ko siya. Okay? Hi! Hello! Yan, narinig niyo ba ako? So ito na yun. Ito yung mini clip-on collar tile mobile phone lavalier microphone for iOS, Android, cellphone, laptop, tablet, recording, pen, PC, laptop. Ayan, ito siya. Papongga. Pongga yung pag-review. Lavalier microphone pala siya. Ayan. So, by the way, nakuha ko ito for only $248. I-minus niya yung 50. $248 minus 50. Like that. Yun yung original price niya. So, yun. Yun. Hello. Hi. So, iti-testing natin siya ng malayuan kung narinig ba to. Kasi, para hi, hello. Hi. Hello. Hi. So, hi. Hindi ko alam kung gumagana. Pero kung gumagana, and kudos, I rate this for 5 star. Hindi ko na alam kung hindi. Kasi, hindi ko pa siya magpapag-compare ngayon. So, shout out sa background ko.
Hello! Hi! Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, hindi? Ayun lang. So, yun yung first item na i-review ko sa vlog ko, sa channel ko. So, kung gusto niyo pa mag-review ako ng ibang item, tayo from Lazada or Shopee or anything, comment down below nyo na yan kasi very honest talaga ako sa mga bagay dyan. Yun lang. So, para di pa sa mga nakasubscribe sa channel ko, subscribe nyo na ako. Just click the subscribe button. So, okay lang naman kung hindi nyo hit yung bell notification kasi I'm not into that vlog thing pa kasi medyo busy pa ako sa work. Di ako masyado makapag-career sa vlog. So yun, like nyo na rin tong video na to kung nagustuhan nyo yung review ko. Kung hindi naman, comment down below kasi open naman ako sa mga suggestions, yung constructive criticism, kung ano dapat kong itama, yung dapat kong ayusin. So yun lang. Bye! Peace out.